Ubus na! Ubus na agad! Ito, meron po siyang chicken dito kasi alam ko manggugulo si Luna. No? Kahit ka lang, oh. Whoop. Yan. Ito po. Hello mga kawigel! So, yun po, meron po tayo ngayon iba't ibang ihaw, street foods. At eto, nandito po si Luna. Kung sino yung nakakamiss kay Luna, ito po siya. At meron tayo ditong isaw ng manok, isaw ng baboy, tenga, balon-balunan, bulaklak, barbecue, hotdog, at adidas. At meron din tayo ditong suka. Yan. So, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa binili niyo pong pagkain sa araw na po na ito. Sana po lahat ng may mga sakit ay mapagaling na po. Ito po yung samot na ko sa inyong bukong na anak na sa Kristo na aming tagapagligtas. Amen. Yan, so, hugas na po tayo ng ating kamay at mukbang na po tayo. Yan. Oh. Bulaklak. Bawal. Bawal na ito. Ito, meron po siyang chicken dito kasi alam ko manggugulo si Luna. No? Kahit ka lang, oh. Whoop. Yan. Ito po. Kanin. Nakakatuwa. Iyak. Tapos maraming sibuya. Ay, sarap. Ng chicken. Ito, hotdog po. Harap. Mainit-init pa po. Ito, Adidas. Sa ihaw po, ito yung parati kong hinahanap, yung Adidas. Marami nga lang buto po. Ubus na! Ubus na agad! Akin to eh. Baka sa'yo yan. Maliit ka pa. Ito lang pwede sa'yo. Yun na. Dito ka lang. Hi ka dun, oh. Hi! Harap po. Medyo malambot po yung mga buto.
Luna po. Bait-bait po yan. Sarap. Na. Yan, si Luna po, 5 months na po yan ngayon. Tapos po, hello rin po pala kay Mighty Noble po. Siya po yung nag-asikaso sa amin para makuha po namin si Luna. Luna, oh. Oh, ito, oh. Very good. Kung magtatanong po, si Luna po galing po yung China. Yun po yung breed niya sa China po. Nalala ko tuloy yung challenge ni nanay at ni tatay dito. Bakit? Mahilig po yung maglaro, si Luna. Sarap. Ito naman. Ito, sarap. Sarap to, maraming sauce. Pang inhaw. Ang taba. Ano? Si Luna po, nung dumating po siya dito sa amin, 2.5 months po. Tapos, ang ano po niya, lahi Alaskan Malamute po. Yung unang tingin namin sa kanya, parang stop toy, parang hindi po totoo. Sarap. Kain po. Andito ka na naman. Kasi Luna po mahilig sa chicken. Sarap. Mas masarap yung akin. Ano? Sarap talaga. Sarap to kainin habang nandun kayo mismo sa tindahan nila. Tapos nausok-usok pa, mainit talaga. Ano yun? Hanggang amoy ka lang dito, hindi pwede. Ito nga, mukbang ka rin. Ito barbecue. Ay, walang taba sa dulo.
Hap. Mm. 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 Gawa naman. Binibigyan-bigyan ko po siya ng mga chicken po para hindi po siya manggulo ng sobra. Mm. Mm. Sarap. Ayun. Ano pa? Sarap ba? Gusto mo pa? Mm. Ito, chicken na. Oo. Yan. Bakit? Buti medyo behave po si Luna eh. Mm. May bulaklak pa tayo dito. Mm. Mm. Ano? Yun. Sarap? Alam mo ba, Luna, nung dumating ka, nung dumating po siya mga ka-wiggle, siya po yung parang nagpasaya po sa amin ng sobra. Masaya naman na po kami. Mas sumaya pa nung dumating po siya. Part na po kasi siya ng family talaga. Mukbangers din po ako. Wala na? Wala ka na? Tapos matakaw po talaga siya sa chicken. Ano? Tapos na? Agad. Ito bawal sa'yo to eh. Sa amin lang. Maya-maya po mag-shoutout po si nanay. Ito talaga gusto ko rin to isaw. Yung na isaw. Isaw. Mm. Mm. Bawal kasi sa yung mga street food eh. Baby ka pa. Ang bilis mo naman kumain. No. Akan to eh. No. No. Si Luna rin po, no, madalang tumahol. Pang ano, twice a month.
Yan po. Oh. Oh. Sarap ba, Luna? Hanggang may lang. Ah. Mukbang ni Luna pala ito. Hindi ko mukbang eh. Aba, iba ang kasama mo ah. Luna, sarap ba? Yung isa ko pang kapatid to eh. Ayan, simulan na po natin ang ating shout out. Shout out daw, Luna! Shout out, Luna. Ayan, shout out po sa Taurus Karamutan, kay Noli Banting, kaya Aunzo Bangtan Soulmate, Yazuke PH, thank you so much po. Hello po. Julio Doms, Carol Platino Nares ng Albay, Radel Acero, Mark Mel Orata, Luna. XXX Gamer Pro, hello sa mga taga Albay. Andrea Kuwaya from Sarangani. Hello po. Mercy Domingo, shoutout sa mga anak niya, sina Wilmer Domingo, Daniela, Danica, David Ken, ni Jared, pati sa asawa niya na masipag, na si Doming. Manfred and Wences Listats ng Austria. Hello po. Shout out kay Venat. Thank you so much po kay John Joel Olmedo. Ian Pabo. Shout out kay J. Ra Junior. Siya happy Hello christening at happy birthday sa kapatid niya si Jojo Junior sa September 28 ng Bayambang, Pangasinan. Angel Abaya Official. Shout out sa husband niya si Narwin Abaya at Abaya family ng Antipolo City. Muriel Leondanga, Arizela Anyain, shout out Zarmaine Serrado, Angeline Serrado, UQ Baby, hello po. Lau Pastor, The Lurking Patis, Elizabeth Villaluz, Ginalyn Andres, thank you so much po. Eunice Hello Bayato, Alan Supan from Chicago, Clyde Evarly Salingat. At sa mga iba pa kong nagpapa-shoutout kasi bigla ho nawala yung aming internet. Opo. Ito lang po yung nakuha ko. So, sa susunod lang po. Bawi po kami sa susunod. Ayan, natapos na naman po ang ating masarap na mukbang. Maraming salamat sa Diyos at maraming salamat sa inyo mga kawigel. So, hanggang dito na lang po mga kawigel. Luna, babay na daw, babay na. Kaya, bigla na lang mawawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.